Sa pangalan ni Espiritu Santo. Amen. Ay, tapa. Tinatawagan ko ang Espiritu na pagpasapit sa tao ito sa ano ka man ang loob. Al-Adis sa Dasamaraya, Sura Mesias, na sa Pagdating. Obi Sirai, Kudiri, Evan. So, tinawagan kita. Kamutin mo. Aprusan mo yung katawan niya. Sige, kamutin mo. Aprusan mo. Kamutin mo. Kamutin mo. Yung tiyan niya. Kamutin mo. Sige. Bilisan mo. Aprusan mo. Iagis mo. Agis mo. Tapos mo yung tiyan niya. Gamutin mo. Gamutin. Sige, agis. Tanggalin mo yan ha. Yun inagay mo yung lamig ha. Pakayin na lang. Sige. Tanggalin mo yan ha. Ano ka? Babae? Lalaki? Babae. Okay. Agis mo. Hapusan mo lang. Sandali. May ulo, dibdib, at saka tiyan. Okay. Naiingit ko. Bakit mo ginagawa ito? Bakit mo ginagawa? Bakit mo ginagawa? Anong dahilan? Anong dahilan? Anong dahilan? Sagot! Nick? Anong dahilan? Anong dahilan? Bakit mo ginagawa ito? Nainggit ka? Nainggit ka? Sagot! Tayo magsalita. Kahirapan kita. Okay, nagusto mo yan. Okay, kagis mo lahat yan din na kayo. Okay, tanggalin mo lahat. Yung hangin dyan sa kanya, sa kalamig. Nilagay mo. Pinapalaki mo yung tiyan niya. Pati yung ulo niya, tanggalin mo sa init sa ulo niya. Init lamig at saka hangin niya. Sige, okay, gawin mo. Bilisan mo. Para pumutin muna natin yan. Gamutin mo na ha. Tanggalin mo na yan ha. Tanggalin mo na yan ha. Tanggalin mo na yan ha. Sagot. Sige. Hindi na magkasalita tayo kasi nahuli na. Naiya na Kumain na siya. Okay, gawin mo. Bakit mo ginagawa ito sa kanya? Bakit mo ginagawa? Sagot. Tawa natin yan may sa Ano, matanda ka na? Bata ka pa? Matanda ka na? Bata ka pa? Sige, ito yung sinasabi ng mga sinungaling. Kumbaga kahit magpahirapan na sila, mahuli sila, ayaw nilang umamig. Sige, bisa. Tanggalin mo lang siya. Tinagay mo. Pag hindi mo tinanggal yan, babalik ko sa'yo. Ano, pagagalingin mo na ito. Sagot. Sige, bigyan mo ka. Yung nasa tiyan niya, ang dami mong linagay sa tiyan. Yung lamig. Lamig ka sa hangin.
Tapos sa ulo. Iinit-iinit sa ulo. Talaga sa bakit? Oo. Pinapalaki niya ito. Pinulong niya sa bote ito. Buti na ikaw nakakapan. Okay, besan mo. Tanggalin mo yan, ha? Ha? Tanggalin mo yan, ha? Ha? Malapit ka lang ba doon? Ha? Hindi. Taga saan kang gumagawa ka? Ha? Taga saan? Ha? Taga saan? Ha? Sige, tapusan mo pa. Basta pagalingin mo yan, ha? Ha? Sagot. Pagalingin mo yan, ha? Ha? Sige, lagis mo lang. Nilagay mo sa katawan mo. Lahat yan, buong katawan. Lagis mo. Tanggalin mo lahat yan, yun ang sita niya. Galing sa konti na lang. Minsan kasi yan, malaki yung kanya. Okay, pinsan mo. Yung unit niya kasi, para yung nilagay sa loob. Sa ulo, bigsik sa mga. Tanggalin mo na lahat yan, ha? Ha? Sagot, tanggalin mo na lahat yan, ha? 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 Tanggalin mo lahat yan, ha? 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 Tanggalin mo lahat yan, ha? Ha? Sagot, ha? Tanggalin mo lahat yan, ha? Ha? Oo, hindi. Ha? Talagang matibay ka talaga. Sige, bisan mo. Huwag ka nang babalik sa katawan niya. Ha? Tanggalin mo lahat yan. Yes. Bilisan mo. Bilisan mo. Ano yan? Inalis mo na? Ha? Inalis mo na? Ha? Bilisan mo. Kapahirapan kita pagka, ha? Pag hindi mo tinanggal yan lahat ng bilisan mo. Hapusan mo. Sige, hapusan mo ka. Wala na, inalis mo na. Ha? Sige. Wala kang ititira. Dapat maingit kayo. Yung kaparehas nyo makukulang. Hindi walang ginagawa sa inyo. Ha? Wala na. Inalis mo na. Ha? Huwag ka nang babalik, ha. Simula ngayon, ha. Paparusahan kita pagka bumalik ka sa katawan niya. Pagalingin mo na ito, ha. Palabasin mo yung espiritu niya sa puti, ha? Wala na. Sa pangalan ng Sama, sa pangalan ng Sina, sa pangalan ng Espiritu Santo. Amen. Ito na tubig. Yan. Malis ka lang. Ah. Oh. Tumulungan
Tulog mo kami ah. Tulog ka na. Dapat ka. Tubig. Ha? Okay ka lang? Okay ka. Ano mo na ilog mo? Okay ka lang? Ano mo ilog mo? Okay ka na.